Magandang araw po, ako si Epifanio Reyes dito sa Manila Bay. Ayon sa Department of Environmental and Natural Resources, may hindi kilalang, nakakahawang na materyal na matatagpuan sa Manila Bay. Ang materyal na ito ay maaring magdulot ng pagkakasakit. Ayon sa ang mga sintomas ng ang materyal na ito ay mga pantal, paltos, lagnat, pawis, at pagduduwal. Sa ngayon, ay walang mga pahayag mula sa anumang ahensya. Kung nakakaramdam ka ng anumang mga sintomas ng nakakahawang materyal na ito, ipinapayo na pumunta sa pinakamalapit na ospital, mangyaring manatiling nakatutok para sa karagdagang impormasyon ng ang hindi kilalang materyal na ito.